pork, ano to, pork lumo, loin. Tawagin nila rito medalyon. Lagyan ko siya ng patatas. Yung parang pagbaliktad lang din na luto. Lagyan ko siya ng patatas din. Tapos sa bawang ko, lagyan ko ng suka.
Ito mo na lang ito. Ito na siguro yun, okay? Patataas mo. Pwede na? Mamaya, sige, mamaya. Markada pala ng pinsan ko. Sabi ko sa type na pala, pumupunta ko sa minsan para dalawa mo ko. Yun si kulot. Wala kasi yun, magpapinta na. Ito ang magbagay ng ito. Hindi na ito na, ha? Okay. Kaya nga sinasabi ko, maluluto na. Tama ba? Kulang pa. Pwede na. Pwede na kalat sa akin. Kung lalagyan mo ng sabaw, kunti. Aano yung ano? Aano yung tatabang siya. Diba? Nilagyan mo konti, kaya lang tatabang.
Kunti pa. Ano na. Tabang lang. Ayaw yung niluluto namin. Pagbaliktad, lagyan ka patis. Konti lang o. Okay lang pati. Anong pagbaliktad? Pagbaliktad yan. Tapos, mas maganda siya, may atay kasi. Ano? Ito, kain na kami. Kain na tayo. Pangkulo. Yan, that's it. Sa pagkulo. Patayin na, pero kunin ko lang orange. Bumila ako ng mogo-mogo ko kanina sa ano. Marami na palang kita sa ano pa. Sa pangalan mo? Lincoln. Dami ko pa ng tinda. Tikman lang natin yung patatas, kung luto na. Baka namin hindi pa luto yung patatas. My orange juice. Hindi pa luto yung patatas na. Aluluto na. Lagyan ko tubig. Okay. Hindi ba madaling maluto yung patatas na yun? Hindi eh. Ay, ibang klase lang. Madaling malusok. Tama lang. Ito yung patatas, hindi pa luto. Tumigas yung karne, hindi pagbaliktad nangyari. Dapat yan, pagbaliktad lang yan. Dapat, siguro, dapat wala siyang halong ano. Oo. Like Patata. gulay, oo. Let's eat. Sandaling luto lang, no? At saka, mayroon. Oops. Kain na po. Let's eat, mga lakay.